the sound, let's go. Voices. May saysay ang opinion mo. Dito, sama-sama tayong nakikibahagi. Join Tana Angeleños. Mapapakinggan tuwing Martes, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Dito lamang sa RW 95.1 FM na sabayang mapapanood sa CLTV 36. Ang The City Information Office, RW 95.1 FM at CLTV 36 official Facebook pages. Join Tana Angeleños. Join Tana Angeleños. Come one, come all, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Join Tana, feel the beat. Angeleños on the streets. Turn radio, let the city say. Join Tana Angeleños. Join Tana. Time now, it's 2 minutes after 10. You are tuned in to your 4-time best provincial FM station by the KBP Golden Dove Awards, RW 95.1 FM. Magandang umaga po sa lahat ng ating tagapakinig at viewers sa Central Luzon, Pilipinas at buong mundo, lalo na po sa ating mga minamahal na Angeleños. On behalf of Sir J. Pilar IV, ako po ang inyong lingkod, DJ Gio, at kayo po ay muling nakatutok sa programang Join Tana Angeleños, ang programang nagbibigay impormasyon, inspirasyon at serbisyong tunay para sa ating komunidad. Ngayong umaga, pag-uusapan po natin ang isang napakahalagang paksa. Ito po ay sa sektor naman na siyang tumutulong sa ating pagkain, kabuhayan at ekonomiya. Ito po ang agrikultura. Kaya mula sa suporta sa ating mga magsasaka, urban agriculture, livelihood programs at animal health monitoring, lahat ng yan ay ating tatalakayin ngayong araw. Today is the 28th of April 2026. It is the last Tuesday of April Fool's Month. Hindi na po tayo maglolokohan at sana hindi na kayo maloko. Pero one thing for sure, itong palatuntunan po ang magiging tapat at may serbisyong katotohanan lamang ang hatid sa inyo. This is a 1-hour-long program from now until 11 a.m. So do stick around until that time. We're now live on Facebook via Angla City Information Office, CLTV 36, and RW 95.1 FM. Kaya naman, kung may katanungan po kayo, mga nais ninyong ipaabot, i-comment nyo lang po yan at mamaya babasahin po natin. Join Tana. At para samahan po tayo sa makabuluhang talakayan, papakilala na po natin ang ating panauhin, ang Department Head ng City Agriculture Office. Walang iba kundi si Ma'am Rhea Cruz Reyes. Magandang umaga, Ma'am, at welcome po sa Join Tana Angeleños. Magandang umaga po sa ating lahat, sa ating mga tagapakinig, nanonood at sumusubaybay ng Join Tana. Magang buhay po sa ating lahat. Ma'am, kanina nagkwentuhan na po tayo ng maikli lang, parang warm up lang, at na-share nyo sa akin, kinakabahan kayo. Yes po, it's my Kamusta first naman po time. ang pakiramdam ninyo ngayon? Especially, malamig naman sa on-air booth at medyo na-relax na kayo. Ito po bang first time ninyo na gumawa or mapunta sa isang interview, radio? Yes sir, it's my first time. Ilang taon na po ba kayo ang termino ninyo na panunungkulan sa City Agriculture Office? In terms of, in the service of government po, 15 years na po tayo sa serbisyo. Pero 1 year pa lang po ako bilang City Agriculture Officer dahil kakabalik pa lang from national to local government sa Angeles City po. Okay. Ito po, maraming salamat dahil binigyan niyo po kami ng oras para sa isang oras na usapin patungkol sa agrikultura. Alam niyo po na ang sektor ng agrikultura, napakalaking contribution niyan dito sa Pilipinas. Pero sa kasamaan, unfortunately, hindi yan nabibigyan ng atensyon. Kaya naman dito sa programa, ito ang bibigyan natin ng atensyon. Sa kabila kasi ng mabilis na urban development sa Angeles City, patuloy pa rin ang pagsisikap ng ating lokal na pamahalaan upang mapanatili at mapaunlad ang sektor ng agrikultura. Alamin po natin kung ano ang kasalukuyang estado nito at paano ito natutulungan ng pamahalaan. Kaya Ma'am Rhea, bigyan niyo po kami ng kaalaman patungkol dito. Kamusta po ang kalagayan ng agrikultura sa City of Angeles?
Yes po, sir. Patuloy pa rin po at nag-exist ang agrikultura sa Angeles City despite na highly urbanized na ito. At katunayan sa kasalukuyan po may mga rice areas pa po tayo. May corn and cassava, sugarcane, high value crops. Kapag sinabi nating high value crops, ito po yung mga tinatawag na mga leafy vegetables, gulay at fruits, and kasama din po yung sweet potato at yung coffee, pag-produce ng coffee. And meron din po tayong livestock and fisheries po, no, na nag-aalaga ng mga fish and hayop, and may livelihood program po tayo at kasalukuyan po natin pinopromote at ini-implement ang urban agriculture to where meron po tayong flagship program dito na Gulayin sa Barangay and Gulayin sa Paaralan. I So see. patuloy pa rin po at napakahalaga at kailangan ang agrikultura kahit na highly urbanized city po. Nakakatuwa naman po na napakaganda ng balita na hatid ninyo sa amin. At ano po ba yung mga pangunahing hamon na kinakaharap ng sektor ng agrikultura sa lungsod? Sa kasalukuyan, ano po ba? Syempre po yung limited space na kulang na pati po yung mga prices, yung El Nino din na nararanasan natin ngayon, at syempre yung effective po ng war sa Middle East po, no? So tumataas po yung mga farm inputs like yung mga fertilizers at saka yung mga gasolina na ginagamit po, no, sa pag-prepare ng farm preparation sa mga farmers po natin. So ang mahal, so yun ang dinadaing po ng farmers natin, at yun po ang ginagawan po ng paraan ng local government natin at saka ng kapartner din po natin ng Department of Agriculture po dito. Alright, at ano po ba ang papel ng City Agriculture Office, ma'am, sa pagsuporta sa mga Angelenyong magsasaka? Yes po. Ang main role po, no, ng aming opisina ng City Agriculture Office, sir, we advocate and promote po, no, ang iba't ibang programa at proyekto para sa ating mga magsasaka. Dahil ang main objective po natin dito is para mapataas ang kanilang ani at kita. Kaya naman po sa pamumuno ng ating butihing mayor na si Mayor John Lasatino, patuloy po yung suporta ng ating city government, and with strong partnership po ng LGU through the City Agriculture Office in partnering the key national government agencies po such as DA, BIFAR, yung Bureau of Animal Industry and Agricultural Training Institute. Dito po nabibigyan ng assistance and yung pong mga financial assistance and interventions yung ating mga farmers, like yung mga kailangan po nila sa mechanization program, and pati po sa farmer sa inputs and mga livestock, at marami pa pong iba. Yan po. At ini-aim nyo po ba yung modernization ng mga equipment sa pagsasaka? Kasi yan po yung malaki yung maiaambag niyan sa sektor ng agrikultura. Bibigyang focus nyo din po ba yon? Yes po, kasalukuyan po, katulad na nasabi ko kanina, sir, in partnership with the Department of Agriculture, yan ang isang programa na i-modernize natin ang ating mga local Angelenyo farmers na pagdating po sa mechanization program po. Okay, at ito ma'am, just a follow-up question. Paano po ninyo natutulungan ang maliit at lokal na magsasaka? Pwede nyo po bang palawigin pa, i-elaborate pa para sa ating mga listeners? Ayun po, katulad po ng nabanggit ko kanina, sir, sa pakikipagtulungan po, no, ng LGU natin, bukod sa suporta ng LGU natin, nakikipagtulungan sa mga key national government agencies po, sa DA, nabibigyan po ng, like yung rice farmers po natin, nabibigyan sila ng mga quality seeds, nabibigyan sila ng financial assistance, and sa mechanization, meron pong tractors, combine harvesters, and nagbibigyan din po ng irrigation facilities, lalo na po ngayon may mga naka-propose po tayo na solar-powered irrigation system para po mas mapalawig po natin, no, yung paggamit nila at na kailangan nila ng patubig po. At pati sa mga livestock, nakakapagbigay po tayo ng mga animals katulad ng mga native pig, free-range chicken, tsaka yung goat po. And nagpo-provide din po tayo, no, through partnership po ng Provincial Veterinary ng Pampanga, nagbibigay po sila ng antilmentics pang deworm and yung mga vitamins po sa ating mga livestock. And sa BIFAR, gusto ko rin pong ibanggitin na nakakapagbigay sila ng mga fingerlings at saka mga equipment, no? Kasi meron pa rin po tayong mga inland
farmers po, no, na kahit na konting espasyo po, konting area nila, nag-aalaga pa rin po sila ng tilapia, no? Then we promote po yung crayfish farming po. Meron din tayong nagka-crayfish farming po. Yan. And sa livelihood, meron po tayong mga women farmers na tinitrain po natin, no, para magkaroon sila ng income opportunities. Dagdag kita po sa kanila, nasa processing and value addition po sila. So, meron katulad po ngayon, may kasalukuyan po tayong livelihood training sa Barangay Kuayan, yung sa Kasaba na ginagawang mga okoy, puto, kalamay, yun po, may pulboron. And then last March po, nag-conduct po with partnership po sa tulong ng BFARP, meron po tayong na-conduct na training sa kababaihan ng deboning, fish deboning sa mga bangus po. At marami pa pong susunod na ibang i-train natin for livelihood, katulad ng meat processing, para talaga maging sustainable at magkaroon ng dagdag kita. Kasi ang agriculture office po, ang sineservisyohan po namin mga vulnerable sector. So talagang gusto natin magkaroon ng sapat, seguridad na pagkain at may dagdag na kita sa ating pong Angileño na siniservihan. Sa farmers man yan or kahit sa sektor na may poor peas and women farmers po. Ayun, on behalf of the Angileños, ma'am, ako po nagpapasalamat sa inyo sa sipag at serbisyo nyo para sa lungsod. Ma'am, may I know, ano po ba, so far, alin sa mga barangay sa Angeles City yung nakikitaan ng gantong development? Yung may mabilis or kahit anumang progress sa mga nabanggit ninyo? Pagdating po sa farming. Mga barangay, opo. Yes po. Meron po tayong 8 agricultural barangays. Sa Lowland, meron po tayong Sapang Bato, Margot, Anunas, and Kuayan. Yan po yung pinakamalaking agricultural areas po natin na nabanggit ko kanina na may sugar cane, sweet potato, may coffee growers po tayo dyan, and kasaba. And then sa Lowland po, andito po yung mga nagagugulay natin sa Barangay Kutkut. And then meron tayong mining sa Palibutan and Kutod. May rice farmers and corn farmers po tayo dito. Okay, at paano po ba nakakatulong ang pamumuno ni Mayor John Lazatin sa pagpapaunlad ng agrikultura sa lungsod? Yes po. Through the strong leadership po, no, ng ating butihing mayor na si Mayor John, siya po yung kauna-unahang nag-initiate and implement po ng pag-procure, yung direct procurement ng rice palay po, no, sa ating farmers. Binili po ng city government, no, at 17 pesos per kilo na farm gate price. So talagang natulungan po ang ating rice farmers na kumita sila dito kasi ang usual po na farm gate price po, no, sa pangkalahatan is 10 to 12 pesos lang po. Pero ang city government binili niya ng 17 pesos per kilo. Kaya sobrang tuwang-tuwa po at alaking suporta po ito sa ating farming sector. And bukod pa po doon, ang city government po ang nag-provide po ng logistic support, no, sa tracking, sa milling and drying hanggang sa packaging. Kaya sobrang, kumbaga sa word na sinasabi lang, pumaldo ang ating farmers po natin. Kaya sobrang pasalamat po nila sa ating butihing mayor at kami rin po sa opisina ng agriculture na talagang sinusuportahan po ang agriculture sector. At ma'am, sa mga nabanggit ninyo na opportunities pagdating dyan sa agrikultura, alin po ba sa mga programang ito? Pumili po kayo ng isa yung may pinakamalaking epekto sa komunidad. Para sa amin po, yung sa urban agriculture, dahil kanina nasabi ko, high value crops kasi ito yung under sa urban agriculture, bukod sa nagpo-produce ng mga gulay mga farmers at may coffee growers po tayo na nagkakaroon ng additional income dito at nagkikreate to ng sustainable livelihoods. Pinopromote yung urban agriculture kasi hindi lang para kumita, para magkaroon tayo ng sapat, ma-ensure natin yung food and nutrition security, sir. Kasi napakalaga para wala pong magutom na Angileño at ayaw din po natin na may mga batang Angileño na lumaki na malnourished. So, kinukumbat din natin yung malnutrition. Dito gusto natin na lumaki sila ng malusog at matalino. At yun nga po, nagiging way ito, no, na livelihood program sa ating household para magkaroon ng dagdag kita.
Okay, maraming salamat Ma'am Rhea. Puputulin muna natin ang pag-uusap dyan. Huwag po kayong aalis dahil magbabalik ang programang Join Tana Angelenos. Pag-uusapan naman natin ang mga programa para sa ating mga magsasaka, mga livelihood opportunities para sa ating mga residente. Saglit lang po kami. Huwag po kayong maglilipad ng stasyon. Philippine Standard Time, it's exactly 10:16. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Your Countryside Radio is now online. Visit our website at www.rw951.fm and click RW Online Streaming on the upper right corner. RW Online Streaming is powered by Bitstop Networking Services Incorporated. Cali Apple, Pineapple at Light. Bubbly fun na walang alcohol. Kaya sama-sama every bubbly sa Bubbly Town. Bili na! Nanay, tatay, gusto ko ng Cali. Ate, kuya, gusto rin nila. Apple, Pia, Lyle, Tita Chona at ni Gwen. At ni B-Boy, ni Jik-Jik, pati ni Beto at ni Glenn. Cali Apple, Pineapple at Light. Bubbly freshness na walang alcohol. Yung sorbetero, vlogger, artista, bombero, plantita, tindera, streamer, manicurista. Cali, kaya everybody, every bubbly sa Bubbly Town. Magnolia, Feeling good, set up. Hi, sweeties. This is Alex. Let me take care of your afternoon music cravings. Chillax with me on Afternoon Ratchada Monday to Friday, 4 to 6 p.m. No ka rin ka pa. Kanina ka. Nagbabalik ang Join Tana Angelenos. Join! Philippine Standard Time, it's exactly 10:18 on the clock. Nagbabalik po ang palatuntunang Join Tana Angelenos. Pinag-uusapan pa rin natin ang patungkol sa agrikultura, but this time we're talking about mga suporta sa magsasaka at kabuhayan. Hindi lamang kasi pagkain ang hatid ng agrikultura. Ito rin ay kabuhayan para sa maraming pamilya at sa mga Angelenos, of course. Alamin natin ang mga programang makakatulong sa ating mga magsasaka at mamamayan sa pamamagitan ng ating special guest for today, Ma'am Rhea Cruz Reyes, ang Department Head ng City Agriculture Office. Ma'am Rhea, ano po ba ang mga programa para sa lokal at katutubong magsasaka sa lungsod po ng Angeles? Yes po. Sir, katulad po ng nabanggit ko kanina, no, may banner programs po tayo na tinatawag. Ito po yung mga programa natin para sa ating local Angeleno farmers. Okay. No? Meron po tayong rice program, corn and cassava program, high value crops program, and livestock and fishery programs po, and livelihood programs po. And gusto ko na rin pong idagdagan yung urban agriculture program. Yan po. And para sa katutubo po, no, meron po tayong, yun, naka-focus po tayo dun sa mga high value crops programs kasi ang katutubo po, ang pinoproduce nila mga leafy vegetables at kasama yung coffee. So ito po yung tinitinda nila sa kadiwa natin na kinakonduct every month po, no. And then nag-aalaga din po sila, binibigyan din natin sila ng livestock. Nag-aalaga sila ng goat and native pig po. Then sa farmers po, yon sa rice program magbibigay tayo ng quality seeds, farm inputs, fertilizers, binibigay ng and mechanization. And may naka-propose din po tayo ng for logistics din sa lahat po ng nabanggit ko na commodities po, na program commodities po. Yan. Ma'am, dun sa mga katutubo, saan po sila nakalocate sa Angeles City? Ang ating mga IPs po, katutubo, ay naninirahan sila sa Sapang Bato. So, dyan po natin sila makikita. Kaya,
lahat po ng halos doon kape and high value crops kasama sila bukod sa ating mga local farmers po ng Angeles. So nasa Sapang Bato po ang ating mga And katutubo. it's good to hear. It's a good news na binibigyan po ng pagkakataon, oportunidad ang mga katutubo natin. Kasi personally sa municipality ng Florida Blanca, sa amin ma'am, sa may San Jose, Florida Blanca, Pampanga, grabe din yung nakikita kong sipag, yung kabuhayan ng mga katutubo. Sa amin naman ma'am, yung kabuhayan nila is sa mga kamoteng kahoy, yung kamoteng dutong na Yes. tinatawag. Ayun, doon nagmumula yung mga kabuhayan nila. Pero dito po sa pagsuporta sa mga katutubo ma'am, it's through the Kadiwa Store Market. Saan po ba ito matatagpuan? Yes po. Yung Kadiwa po natin ay matatagpuan sa lobby po ng Angeles City Hall, no? And sa Kadiwa po na ito, ang ating local farmers po, kasama yung katutubo, ang nagtitinda po dito. At kapartner din po natin, gusto kong banggitin, no? Ang ating, ang ASIDIPO at Tourism, na led by Ma'am Luila Satin, no? Kapartner po natin kasi kasama din po yung mga micro, small, and medium enterprise po. Okay. Para makatulong talaga na kumita ang mga Angelenyo na magsasaka at micro, small, and medium enterprise po. Okay, at Ma'am Rhea, paano po ba nakakatulong yung livelihood training sa pagdadagdag ng kita ng mga residente po? Yes sir. So after po nilang matrain, no, nakakapacitate po natin, no, yung natututunan nila sa training, yung mga nabanggit ko kanina sa fishery, yung deboning at saka itong mga kakanin, pagkain, no, nabebenta po nila ito. And then, yung mga gagawa na ng product, binebenta din po sa ating Kadiwa. So, may direct market na po sila na access. At Ma'am, ano po ba yung mga trainings na karaniwang inaalok ninyo? Pwede po Ay- ba kayo magbigay? ng Yes ilan? po, sa livelihood po, yun po yung sinabi ko kanina na fish deboning. Meron po tayong ilalatag na meat processing yan. And then yung sa kasaba, meron pong mga paggawa ng okoy, turon, and kalamay. No? And may balak pa rin po tayo na magpa-training ng tinapa making and bottling para sa mga fisheries naman po. Okay. At paano po kayo malalapitan, ma'am? Kayo po ba ang lumalapit sa mga residente na gustong subukan itong kabuhayan na gusto nyong i-provide sa kanila? Yes po, no. Bukod po sa ina-announce po namin to, no, sa aming Facebook page po yung mga training with the strong collaboration and coordination po sa ating mga barangays and pati sa ibang ahensya like yung sa DSWD, nilalapit po sa atin yung mga 4Ps sa livelihood. So yun po, doon po natin nakukuha yung mga beneficiaries natin, and then yun, gumagawa po tayo ng paraan para makapag-propose ng project livelihood training para sa kanila. At kanina pinag-uusapan po natin yung patungkol sa Kadiwa. Ano po ba itong Kadiwa ni Ani at Kita at paano ito nakakatulong sa mga magsasaka at mga mamimili? Yes po. So ang Kadiwa po, no, sir, it is a government initiative po, no, that empowers our farmers and fisher folk po, no, para po magkaroon nga na sila ng direct market access or market linkage to sell their produce po, no, directly sa ating consumers. And then same with sa consumers po, dito na i-eliminate natin yung middleman, kaya mas tumataas po yung kita ng farmers natin. And then same po sa consumers, nagiging accessible po, no, yung mga fresh and at affordable price po nila nabibili. So para it's a win-win situation po for both po. At bago tayo magpatuloy pa sa last question natin para sa quarter na ito, mag-greet na muna po tayo ng mga fans ninyo na nakatutok ngayon sa City Angeles Information Office Facebook page. Shout out to Rosaline Baron, Mario Layug Operana, June Tinte, Nenita Kaligangan Onagan. At sabi naman ni Lino Campo, thank you po Ma'am Rhea sa pagtutok sa mga kababaihan para magkaroon daw ng mga kaalaman ang mga kababaihan para sa ekstrang kita para makatulong sa araw-araw na pamumuhay. Ma'am Rhea, napakarami ninyong fans. Ba't di nyo ako sinabihan? Hello din kina Lynn. Again, Lynn Ocampo, Anza Gar. Good morning daw. Madam Rhea, si Lisa Garcia po ito ng GAD Office.
At yan, bilang panghuling question po natin sa quarter na ito, saan at kailan po ito karaniwang isinasagwa ulit, ma'am, itong kadiwa ni Ani at Kita? Yes po, kinokonduct po natin ang Kadiwa Market natin during end of the month po, no? Itong katapusan, meron po tayong Kadiwa nitong Wednesday and Thursday po. Okay. Sa City Hall po nila matatagpuan ang ating Kadiwa Market. Okay, maraming salamat, Ma'am Rhea. Sa aming pagbabalik, tatalakayin naman natin ang urban agriculture, hydroponics, at iba pang makabagong proyekto para sa mga Angeleño. Kaya stay tuned. Philippine Standard Time is exactly 10:26. Magbabalik ang Jointana Angeleños. Mocha Frap for... aray! Sakit na ng katawan ko. Wait lang sa orders po! Time out na naman. May ekstrang panlaban dyan. Ang kilala mong Alaksan, extra galing na. New Alaksan Extra. Wow! Mas pinagaling pa? Oo, pina-extra bilis. Up to 3 times faster versus Alaksan FR. Extra large cafe latte for Mira, Mika, Mariel, Neps, Rap, Carl, Chinny, Joey, Ryan, Mikey, Dan. Extra galing para extra ka rin. New Alaksan Extra. Unilab quality yan. Paracetamol ibuprofen is the generic name of Alaksan Extra. If symptoms persist, consult your doctor. Ang kilala mong Alaksan, extra galing na. Up to 3 times faster versus Alaksan FR. New Alaksan Extra. Ito ay radio ad tungkol sa radio ads. Sa radyo para makabenta, pwedeng kumanta, la la la, magpatawa, ang di pwede, manloko. Example, ang produkto ko, pinakamagaling ito. Promise. Kung walang proof, superiority claim yan. Ayon sa Ad Standards Council, importanteng malaman ng consumers ang totoo. Totoo ba yan? Idaan sa Ad Standards Council. Learn more at asc.com.ph. Get updated. Know the latest. Be with the trend wherever you are. Just like and follow our official Facebook page, RW95.1 FM, and listen to your favorite programs via online streaming. Visit www.rw951.fm and click the play button for easy access. Bookmark the streaming link on your mobile phones. Nukarin ka pa. Kanina ka. Nagbabalik ang Jointana Angeleños. Join Tana Angeleños. Come on, feel the sound, let's go. Voices of the city on the radio. News and stories that glow. This is our home, let the whole town know. Join Tana, feel the beat. Angeleños on the streets. Turn radio, let the city say. Join Tana Angeleños. Join Tana Angeleños. You're still tuned in here on RW 95.1 FM. Ito ang palatuntunang Join Tana Angeleños. Kasama pa rin natin sa palatuntunan si Ma'am Rhea Cruz Reyes, Department Head ng City Agriculture Office. Before we move forward sa ating next topic, mabilis lang na shoutout sa ating live viewers on RW Facebook page. Kasalukuyang nakatutok sa atin. Dito muna tayo, dumako muna tayo sa Angeles City Information Office dahil naglo-load ang ating internet. Rosaline Baron, hello, good morning. Ask ko lang po, saan pwedeng makita yung announcement for May 7 Angeles Day po? Sorry po, bago lang po here sa Angeles. Question po siya from Rosaline Baron. Saan daw po maaaring makita yung announcement for May 7 Angeles Day? True po sa Angeles City Information Office po. Okay. At sana nasagot namin ang iyong katanungan. Ito kay Mario Layog Operana. Good morning. Mabuhay ang Angeles City Local Government, Mayor Carmelo John Lazatin II and Vice Mayor Amos Rivera. And from June Tinte, good morning po sa lahat ng Angeleño. Ganun din po kay Mayor John Lazatin at 1st District of Pampanga, Congressman Carmelo Pogi Lazatin. At kay Nanita Kaligangan Onagan, good morning din po kay Ma'am Rhea Cruz Reyes. Okay, bumalik na po tayo. Huwag na nating patagalin. Pag-uusapan natin ang patungkol sa urban agriculture at mga proyekto. Sa modernong panahon, kahit nasa
kahit sa lungsod po, ay posible ng magtanim at kumita mula sa agrikultura. Kaya narito po ang mga programang nagbibigay oportunidad sa bawat Angelenya. Of course, narito ulit si Ma'am Rhea Cruz Reyes para tulungan tayo sa pagbibigay ng impormasyon. Ma'am Rhea, ano po ba ang Urban Agriculture Program at paano ito makakatulong sa mga Angelenyo? Yes, sir. So, ang urban agriculture po, no, i-define ko na lang sa simplest way. Ito po yung pagtatanim sa mga may limited space katulad po ng highly urbanized city, no, through vertical farming, rooftop po, and backyard gardening po, no. At pwede rin po mag-alaga tayo ng yung sinabi ko kanina na fish po, like yung tilapia sa aquaponics, then may hydroponics din po tayo, no? At sa mga agricultural areas, pwede pa rin po yung mga free-range chicken para maging sustainable po. Ayan po. And sa urban agriculture po, may flagship program po tayo. Yun po yung gulayan sa barangay and gulayan sa paaralan, covering the 33 barangays and 50 schools po. Okay. At Ma'am Rhea, sino-sino po yung maaaring sumali dito? Open to all po ba? Yes po, lahat po na, lalo na po katulad na nga sabi ko, covering the 33 barangays, lahat po, buo pong community ng Angeles City po. Kasi kailangan po, ini-encourage po natin silang magtanim, no? Lalo na po yung mga gulay at masustansyang pagkain para po wala pong magugutom, magkaroon po tayo ng sapat at seguridad na pagkain. At of course, we combat malnutrition po, lalo na sa ating mga batang Angelenyo, no, kabataan. Kasama na rin po yung mga matatanda, lalo na po yung mga buntis. Yes. Kasi po, may tinatawag po tayo na hidden hunger. Yung first 1,000 days po na buhay ng tao, ibig sabihin po, no, yung buntis pa lang siya hanggang ipanganak ng hanggang 2 years old yung bata. Napaka-crucial po nito, no? Na kailangan masustain po yung kailangan nutrients ng katawan. So, kasi sinama ko na yung mga adult, hindi lang yung naging notion kasi kapag malnourished, mga bata lang na nag-aaral, hindi po. Dapat pati po yung mga buntis na kailangan well-nourished na sila para pag pinanganak po yung bata, hanggang 2 years old, hindi siya po malnourished kasi napaka-importante po yan. Lalo sa cognitive and growth po, hindi sila instanted. Yung paglaki, hindi sila gutot. Sabi po sa Kapampangan, nakapagkapampangan tuloy ako, sir. Ayun po. At maganda, tama lang po yung may tamang nutrisyon na binibigay sa bawat bata. Kasi ang sabi din ng mga magulang ko noon, kumain ka ng gulay at ng karne, kailangan kompleto yung nutrition mo kasi pag pandak ka, hindi ka lalaki ng maayos. Ganon yung bilin sa akin ng mga magulang ko. Pero good to know po. Opo, and I would like to add din po doon sa urban agriculture, sa gulayan sa barangay, sabi ko nga po, lalo sa hirap ng buhay ngayon. So, pwedeng pagkakitaan ito, yung produce nila, yung surplus po ng produce ng ating mga household, no? Bukod sa nagiging household consumption, to yung surplus po nila, nagiging dagdag kita po. So, pwede na lang ibenta sa kadiwa or sa market po yung mga gulay kasi lalo na we make sure na organically grown po ito kasi walang pesticides po. Kaya may dagdag kita pa sila po. Okay, Ma'am Rhea, maaari po ba ninyong ibahagi yung tungkol naman sa gulayan sa barangay program? Yun po, ang gulay sa barangay po, no? Katulad ng sinabi ko kanina, kino-cover natin yung 33 barangays. Gusto talaga namin na parang nagiging paulit-ulit na lang sinasabi ko, sir, gusto natin talagang ma-encourage, no, yung ating mga household na magtanim para magkaroon tayo ng sapat at seguridad na pagkain. Gusto nating ma-ensure yung food and nutrition security po ito. At yun nga, nagkikreate ito ng sustainable livelihoods po. Tama. At importante po yan na meron tayong gulayan sa ating bakuran. Kasi may time na napakataas, even nga, napakataas po ng mga bilihin ngayon. Kaya napakalaking tulong po na meron tayong agaran na makukuha sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Even, ano po ba yung mga gulay na kasama dito sa Gulayan sa Barangay Program? May specific lang po ba? Yes po, karamihan po yung ating mga nasa bahay kubo. Yung mga gulay po na kinakain natin tulad ng mustasa, pechay, kangkong,
kalabasa, ampalaya, upo, no? Kaya po ang opisina ng Agriculture Office, kami po ay nag-massive production at ito po ang binibigay natin na free sa ating mga Angeleño, sa mga ating household, no? Na yun po ang tinatanim nila. Kaya kumbaga sir, tamad na lang po talaga ang magugutom. So kung masipag ka, hindi ka magugutom, may pagkakakitaan ka kasi free na po yung mga vegetable seedlings. At bukod po sa vegetable seedlings, part din po ng urban agriculture po, no? Yung pag-grow ng mga fruit-bearing trees. Okay. Para meron din po sila nakakain ng mga prutas. Ma'am, pwede po. pong makahingi ng seed. Yes, of course po. Marami Kasi po tayo mga available munisipyo. po. Marami. Maaari po ba yung ganun? Yes po. Gusto niyo ng talong, sili, okra, kamatis, lahat po. Nandyan na po. So, yung pagtatanim na lang po ang kailangan po sa ating mga household na yun po yung pag-encourage. Train naman po natin sila para talagang mabuhay, tumubo po yung mga tinatanim na gulay, hindi po magkaroon ng problema at makapag-harvest. At minomonitor po natin ito from planting and then to harvesting. At kasalukuyan marami na po tayong mga barangays at women groups po na masisipag, no? Na nag-harvest po. Nakapag-harvest na po sila. Mari nyo pong bagitin yung women's group. May pangalan po ba sila? I-shoutout natin. Yes po, may mga women's group po tayo sa sa Barangay Margot, and yung pong tinatawag, may federated po tayo na women's group na tinatawag na ang Angeles City Women Agripreneurs Association. So gusto ko lang pong bagitin ang presidente nila, si Ma'am Nenita Onagan. Kanina po. So yan po, pinagsama-sama po natin. Andito po yung mga women farmers natin, and then may mga grupo din na Kalipi and but ibang po ito, grupo, then naging federated po sila. At it's a good practice, ma'am, na simulan natin itong gulayan sa barangay program. Kasi napapansin ko sa aming komunidad, dumako tayo sa ibang munisipyo, sa amin nasanay at naging kultura na din sa amin na yung tatay at nanay ko, mahilig sila sa pagtatanim ng gulayan at yun ay nakakatulong sa pang-araw-araw namin na pamumuhay. Sana masustain po yung gantong programa at marami pa po kayong matulungan, ma'am. Yes po. At ito po, ano po ba yung hydroponics na tinatawag at paano ito ginagamit sa lungsod? Yes sir, no? Ito ang hydroponics po, ito yung tinatawag na soilless farming. So ibig sabihin po, pwede po tayong mag-grow ng mga halaman, leafy vegetables sa gamit lang yung tubig at liquid solution na yun ang nagsisilbing pagkain po ng halaman. So katulad ng lettuce, pecha, yan na kahit sa isang tuna box lang nakakapag-produce po tayo. Yun po ang hydroponics. Okay. Itong ma'am, itong inisyatiba ninyo, tinuturuan na ba yung mga gustong mag-participate like yung sa hydroponics, yung tamang pamamaraan? Ipapaalam po ba sa kanila yon? Yes po, kasalukuyan po, no, ang technical team po ng City Agriculture Office, may hydroponics sa team po tayo na nag-conduct ng training po, both sa mga household at saka sa schools po. Libre po ba yung training na ito, ma'am? Yes, of course po, no, ang serbisyo po ng City Agriculture Office, libre po lalo po sa mga ganitong training kasi livelihood din po ito. Okay, at maraming salamat po. Dumako naman tayo sa kape. Paano po ba pinopromote ng lungsod ang pagtatanim at produksyon ng kape sa Angeles City? Yes sir, no. Yun nga po, surprisingly, hindi mo maisip. Yung iba, nabibigla sila na meron po pala tayong coffee sa Angeles City, coffee growers. May coffee growers tayo, yung mga local farmers natin at kasama ang IPs. At nagpapasalamat po tayo, no, na ito ay patuloy at walang sawang sinusuportahan ng ating buting mayor, no, ni Mayor John Lasatin po, no, at sa katotohanan po, nag-alat po siya ng budget para mag-establish po ng coffee processing facility. And nagkaroon po sila ng direct market linkage po, no, na through doon sa Kape Balwan po. Okay. So, nabibenta po. And gusto ko na rin pong bagitin na yung dahil sa strong partnership po ng city government sa national, sa particular sa DA, nabigyan din po sila ng mga coffee processing equipment at nagkaroon po nabigyan din po ng hauling truck para po yung ating mga coffee farmers po hindi na po nagbabiyahe at nagagastos papunta pa. Dati kasi sir, nagpapa-process pa sila sa Bataan.
Okay. So, ang mahal po ng crudo, alam nyo na, wala po silang logistics. So, ito meron na po, nagkaroon na. And then, yun nga po, sinabi ko kanina, ang ginawa naman city government is nag-budget sila para ma-establish yung coffee processing facility. Okay. Opo. At let's have unity po sa pagtulong sa mga katutubo natin. Ma'am, saang market muli sa ano po ba ito? Kape Baluan? May oras po ba? Araw itong nakabukas lamang? Sa pagkaalam ko, sir, morning hanggang hapon po nakabukas po yung Kape Baluan. Sir. Okay, so it's from Monday to Sunday po. Open yung market na yun. Yes, sir. Okay. At ma'am, just a follow-up. Paano po ba nagsimula ang residente kung gusto niyang mag-alaga ng crayfish? Paano po yung pagsisimula nila? Ayun po, ang crayfish farming po, pwede po silang sa isang parang box lang na maliit na kahit maliit na espasyo lang, pwede po kayong mag-alaga ng crayfish, no? Tapos ang simple lang po, ang pagkain ng mga ito is pwede yung kangkong, mulberry, and then tamang-tama po sa atin, talagang pinopromote din natin yung crayfish farming kasi meron tayong sa solid waste management, nagpo-produce sila ng black soldier fly. So, pwede rin po itong pagkain ng crayfish po, no? Na as source of protein. And then, nagiging solution din po sa problema ng ating rice farmers, yung problema ng kuhol. Kung maano mo, sir, na problema ito sa ating rice farmers. Pero ito, magagawin natin ng paraan na instead na maging problema sa rice farmers, ito'y magiging pagkain ng mga crayfish kasi mas mabibigyan sila ng protina and pwede mo nang ma-harvest in 3 to 4 months kapag ganitong mabibigay mong protina sa ating crayfish po. And upon searching itong crayfish, napagkamalan ko siya sa mudfish. Ano ba? Pero itong crayfish pala, ma'am, napaka-unique. Kasi parang sa lahat ng munisipyo dito sa Pampanga, kung hindi ako nagkakamali, parang ito pa lang, kayo pa lang yung nagkaroon ng ganitong programa para sa pag-aalaga ng crayfish. Yes po, may breeder farm po tayo sa Barangay Kuayan. Kasi napaka-in-demand po ngayon ng crayfish, no? Lalo sa mga restaurants po. Ito po yung bagong trend ngayon sa market. May mga basic requirements po ba na kailangan nilang isumite bago po sila makapagsimula ng ganito? Pwede po silang magpa-register sa amin, sa City Agriculture Office para po makalap natin, no, yung ating iti-train. Then magka-conduct po ng training kasi nakapartner na po tayo sa mga crayfish producers na talagang magaling na dito at sumusuporta at talagang tinatarget natin na ma-promote po ito sa Angeles City. Okay, at yan, puputulin na muna po natin ang ating talakayan dahil sa susunod na bahagi, ito na po ang huling pagkakataon na para makapanayan po natin si Ma'am Rhea. Pag-uusapan naman natin ang patungkol sa animal health, sustainability at closing message mula sa ating panauhin. Kaya huwag po kayong aalis at maglilipad pa ng estasyon. Philippine Standard Time, it's exactly 10:43. Brought to you by RH Super, ang shot ng tropa. Magbabalik ang Jointana Angereños. Energy saving tips from Angeles Electric Corporation. Keep your air conditioning system well maintained. A well maintained air conditioning system operates efficiently using less energy. Tips from Angeles Electric Corporation. Huwag mag-atubiling i-report ang mga taong sangkot sa illegal na koneksyon ng kuryente. Itawag sa Angeles Electric Corporation sa 045-888-2888. Umasa po kayong ang inyong report ay mananatiling pribado. Looking to boost your business? It pays to advertise with RW 95.1 FM, the multi-awarded Best Provincial FM station, proudly recognized by the KBP Golden Dove Awards. With years of experience, a powerful on-air presence, and an ever-growing digital community, RW connects your brand to thousands of loyal listeners every day. From engaging radio broadcasts to dynamic social media campaigns, RW 95.1 FM is your perfect partner in business growth and exposure. Ready to take your business to the next level? Call RW 95.1 FM now. 0919-065-0061 or email rw951fm@yahoo.com. RW 95.1 FM, your partner in business success.
Nukarin ka pa, Kenny ka. Nagbabalik ang Join Tana Angeleños. Join! Ito ang Join Tana Angeleños dito sa RW 95.1 FM. Ako po ang inyong lingkod na si Gio at ilang minuto na lamang po nalalabi. Magtatapos na ang ating palatuntunan. And of course, I would like to reintroduce to you again ang special po na panauhin natin ang head ng City Agriculture Office ng Angeles na si Ma'am Rhea Cruz Reyes. Sa huling bahagi ng ating programa, pag-usapan natin itong animal health. Paano po isinasagawa, Ma'am, ang animal health monitorings para po sa livestock? Yes, sir. Nagko-conduct po tayo ng monitoring, no, sa ating mga livestock farmers po, no, para masiguro po natin na healthy at walang sakit po ang ating kanilang mga inaalagaang hayop. At kapartner din, gusto ko pong banggitin, no, ang City Veterinary Office, kapartner po natin, no, pagdating po sa mga animal diseases, sila po yung katulong po natin, sila yung tumutulong sa atin. Kapag merong sakit ang ating mga animals, kasi sila yung license po dito para provide through the provision of antibiotics po, no? Kasi iniiwasan po natin na magkaroon ng zoonotic diseases. Kapag sinabi po kasi nating zoonotic diseases, it can transmit to humans po, nakakahawa sa tao. Kaya talagang close monitoring po tayo sa health. And then, at the same time po, para lumaki po na malusog yung mga natin, nagkakonduct tayo ng deworming. Kasi po ang City Agriculture Office, ang City Veterinary sa Animal Health, kami po sa production, nagbibigay po kami ng the anthelmintics para sa deworming and vitamins po, lalo na po sa mga maliliit na animals hanggang sa lumaki po. Okay. At ma'am, paano po ba o bakit mahalaga ang kalusugan ng hayop sa kabuhayan po at food safety? Yes po, unang-una po. Kasi kapag natamaan ng sakit, katulad na sinabi ko kanina, baka makahawa sa tao. Pangalawa, ikakalugi po ng ating farmer po ito kapag napabayaan po, no? Hindi nalalaki or mamamatay yung mga alaga nilang hayop. And then for food safety, of course, ayaw natin na mahawaan yung tao. Kailangan kapag dinala na ito, nakatay na, dinala sa market, safe po ito na walang sakit at hindi nakakahawa po. Napakahalaga na dapat maalagaan muna po ito. At ma'am, paano po ba makakasali yung mga Angeleño sa mga programa po ng City Agriculture Office? Yes po. Sa ating mga local farmers po, lalo sa mga hindi nare-register, ang ginagawa po ng City Agriculture Office, nire-register po natin sila sa database po ng Department of Agriculture through RSBSA or ang tinatawag na Registry System for Basic Sectors of Agriculture, no? Para po mabigyan sila ng assistance and other interventions katulad ng mga nasabi ko kanina po sa iba't ibang programa po, no? Pagdating sa ating local farmers and then sa ating urban agriculture po, tuloy-tuloy po na nagpo-produce po ng pre-vegetable seedlings and pagbibigay ng seeds sa ating programa para sa gulay sa barangay and gulay sa paaralan po. At bago po tayo tumungo sa huling bahagi, ma'am, let's just reiterate itong paano po ba, may mga requirements po ba o proseso bago makasali ang mga Angeleño? Maaari po ba natin itong ulitin sa ating mga listeners? Ayun po, for sa ating mga farmers po na hindi pa nakaregister, kailangan po lang silang pumunta sa aming opisina para ma-register po natin sila and magkaroon sila ng pahingin po sila natin ng certification sa barangay. Yun lang po, simple lang po. And then sa mga livelihood training, magpo-post din po kami sa FB page namin and then ano lang po yung pangalan. Kailangan po Angeleño Farmers po, no? Okay. Kasi baka mano kami sa ibang munisipyo na. Mabibigla ka may taga-ibang munisipyo. Of course, yes po. At ito po, ano po ba ang mensahe ninyo, Ma'am Rhea, sa mga gustong magsimula ng urban gardening o yung tinatawag na agribusiness? Ayun po, sa urban gardening po, kung kailangan nyo lang po ng free seedlings, meron pong available ang Agriculture Office. Sa mga agribusiness naman po, no, may pa-training po tayo. So, ipunta lang po kayo sa opisina ng Agriculture para malaman namin kung anong klaseng agribusiness ang gusto nyong i-put up. And then,
we will collaborate with the key national government agencies para dun sa training po. At sir, dagdag ko lang kasalukuyan po, no? Isama ko na rin yung youth sa agribusiness. Meron po tayong mga youth ngayon na agripreneurs na tinatawag at ang katotohanan po ay winner po sila. Regional winner po tayo. Meron po tayong regional winner sa Young Farmers Challenge winner po, no? Si Miss Ella Manalos ng Barangay Malabanyas at meron po sa Kakutod, si Maurice Angles po, no? Itong dalawa po na to. Si Maurice po ay nag-hydroponics at crayfish farming. While si Miss Ella naman po, nagano siya yung gumagawa, yung produkto niya, agribusiness niya is kamote, brownie. So Fiesta Kamote po ang brand ng ano. So mga regional winners po natin ito. And then itong year po na to, tina-target po natin, no? Na mas marami pa ang maging winner natin sa Young Farmers at gusto nating ma-achieve na maging national awardee po sila. So, sasali po yung ibang batch natin na youth ngayon. Grabe, nakakatuwa na in such a young age, nahuhubog na sila sa ganyang aspeto. And I'm proud of you. Congratulations sa kanila. Sila po ba ay regional winners again? Yes po. Congratulations. Ella. Si Ella lang yung natandaan ko. Yes po. At yan, bago po tayo magtapos, isang pagkilala din sa mga nakasama po natin sa on-air booth behind the scene. Nakasama po natin sina Ma'am Angelica Bermudo at si Engineer Christian Masiklat. Baka bago po namin kayo bitawan, gusto nyo pong may i-shoutout na mga mahal ninyo sa buhay. This is your opportunity to do so. Okay, on behalf of yun na lang, Ma'am and Engineer, si Ma'am Rhea na lang ang ating pababatiin. At bilang pagtatapos po, Ma'am, ano po ba yung mensahe ninyo para sa mas maunlad na agrikultura sa Angeles City? Yes po. Muli po, no, sa ating fellow Angeleños, kayo po ay aming hinikaya at in-encourage po, no, na magtanim, no? Magtanim ng gulay, lalo yung mga masustansyang pagkain, no? At gusto po namin sana na isa puso at dapat nating isadamdamin, no? Na tayong lahat po ay ma-involve sa food production ng ating bansa, particularly po sa ating syudad ng Angeles City po, no? Na katulad ng sinabi ko kanina, para po magkaroon tayo lagi ng sapat at seguridad na pagkain para po walang magugutom at walang batang Angeleño na lalaki na malnourished, bagkus, malusog at matalino, no? At magkaroon po tayo ng sapat at dagdag na kita lalo sa ating mga household. And alam mo, sir, kung meron pong build program ang ating gobyerno, marapat lang na dapat meron tayong plant program. Okay. Yun po, at maraming salamat po at nagpapasalamat din kami sa ating butihing mayor na si Mayor Carmelo John Lasatin sa patuloy at walang sawang suporta sa agriculture sector. Maraming salamat din po sa pag-imbita sa amin dito sa programang Join Tana. Magandang buhay po sa ating lahat. Naku, maraming salamat din, Ma'am Rhea, at mabuhay po kayo. Maraming salamat po sa serbisyo na ipinagkaloob ninyo sa mga Angeleños. And before po namin kayo bitawan, Ma'am, baka may nais po kayong i-shoutout, i-greet na mga mahal ninyo sa buhay. Gusto ko pong i-greet ang aking family na City Agriculture Office. Shout out po sa City Agriculture Office at lahat ng farmers and kababayan at fellow Angeleños po. Maraming salamat po. Alright, maraming salamat kay Ma'am Rhea Cruz Reyes. Siya po ang Department Head ng City Agriculture Office sa pagbabahagi po ng napakahalagang impormasyon sa Angeles City. Sa simpleng pagtatanim sa bakuran, pagsali sa livelihood trainings hanggang sa mas malawak na agribusiness and opportunities, maraming paraan upang makilahok at makinabang sa agrikultura kagaya po ng ating mga napakinggan kanina. Muli, ako po si DJ Gio at ito ang Join Tana Angeleños. Don't switch the dial because Music Babad is up next.